Hey guys, what's up? Welcome back to another vlog. It's me again, Kian. Vlog for today. Don't forget to like and subscribe. Or guys, for today's video is wala ra day na life din ng vlog no. So vlog na siya guys. Wala ko ra siya kita ni mo ay. Hey, wala ko dito sa makaron kay. Nako rin din sa balay sa Ugaga kay. Ako nagpabili guys. Ako di pabili na yung balaya. So wala tayong bottle karon kay. Wala ko rin kita ninyo. Sa mga patunan ko din no and yes guys, and Kuya and let's go. So karon guys, kay nagluto na ko kanang kanon kay para paniud to no. So ako rin siya guys, wala akong i-quarantine. So wala siya sa rice cooker, so nagluto ko guys. Kaya bago mo guys nga, while nagluto sa kudira no, kay nagtaas ako akong vlog guys. So dito kasi feeling ba nga, ang imong vlog kaya kita mo sa TV, so parang parang nasa ka ng national television, cherbaloo. No, so, para siya guys. Okay guys, so this is my view, no? So, muna siya. Nakadong mo sa siyang ginaka guys, kaya para safe. Hindi kaya ako ramang sa tabi mo. So, muna siya akong view. Ooh. Pero mas nindot yun doon, ikaw akong view para I love you. Just the dream that I once knew. May tarong view din kay nag-construct pa ang kanang mga apartment ba. So nag-construct sila guys. So, kung hadong mo karon nga nagdukdok. Kung nagbuhat pala sila guys. So malasiya no. And let's go. Hey guys, so as you can see, so counter ang size na. So let's go guys, let's go. Hey guys, so manakuligo na niya. Sa mga ulak boda guys, tagagabi ko ligo para protection na bitaw kay. Pag hindi na kanikaw sa pagkapasa, muna siya guys. Hey guys, good morning. So time check, it's 6:30 in the morning. So muna siya guys, and medyo siya gata na makamatan. Okay, ako yung lakon guys, and QB ko, and let's go. Hey guys, so good morning. So karon sa day guys kay padong ko karon sa Skin911 kay dugay-dugay na jud wala ka balik dito kuno kay almost 1 month. So last akong balik dito guys kay April pa, so karon May, so kapit na mo June no? So kailangan ako madto dito kay ni dagan-dagan bitaw akong bugas. Muna siya guys, and kita-kits dito no, and let's go. Hey guys, so nana ko diri sa Skin911. So ang bata na karon kay acne laser kay nibalik akong bugas. Dito na dyan ito kung mawa na siya. Kaya nag-needling man tato no. So
Ada po ako na gusto. So after mga pila, mga 1 hour siguro. So punay siya ang pinakadugay na kanang nag-break bitaw kay dugko mo kay ang bugas niya. Dugay na siguro ang kabalak pa. Wala na break. So mara na siya guys. So gitabalan siya. Ambot siya ato erythromycin. So wala siya guys. Okay guys, so i-applyan ko ni Miss og seaweed mask kay for pimples man daw ni siya. Okay. Daghan mo kong pimples guys. Nainjugay ko sa loob. Last time kaya nakatry ko itong collagen katong color white. So karon kay green na siya guys. Green. Sunod ani blue. Blue, sunod ani. Pink. Guys, so happy to juta mo man, no? So mag-sunblock na kami guys. Thank you, miss. So, muna guys. So, nako sa dripping room. So, karon sa kayo magpa-gluta. Kuan ko dali no. So, wala siya guys. And 2 hours siya ko sa acne laser ako ganina kay medyo dagan dito akong bukas so sige. So, dagan siya guys. And let's go. So, start kami sa among kuan road to kuan. Road to Hamis. Good na siya. Guys. Bukatay na siya. Nasuod na siya guys. Okay guys, and that's it now. So, man ako guys sa tunggutan ako. So, thank you for watching and I hope na nag-enjoy mo sa vlog. And kita-kits soon, keep safe, right?